Paimbestigahan natin to. Pero mas sinisiguro ko sa inyo, walang kinalaman si Pearl sa nakawan na ito. Ano bang pinakain sa'yo ng assistant mong yan? At ganyan ka nalang kabilib sa kanya. Ano ang magandang gawin? Walis muna tayo. Ang importante, may naitinim na akong bala kay Tito Susana para kay Pearl. All I have to do now is maghanap ng bahong lalong sisira sa kanya para mapatalsik na siya ni Tito Susana. Bakit ganun? Kapag hinahawakan kita, kapag hinahalikan kita, parang takot na takot ka. Lola, paano kung malaman niyo yung sekreto ko? Di ba mas maganda sa isang relasyon na wala kayong nililihim sa isa't isa? Lola, paano ko sabihin ko kay Kevin ang totoo? Namimiss mo na naman ang mami mo at siguradong pati ang kapatid mo. Bakit hindi mo bisitahin ang dati niyong bahay? Hindi kaya itong lalaking pinupuntahan ni Alona sa lupa? Meron siya pinupuntahan ang lalaking tagalupa kaya madalas siyang lumalabas ng Serenadia. Kailangan may gawin tayo, kamahalan. Kailangan matuloy ang kasal namin. Ibinigay ko sa'yo ang aking buong tiwala. Ni minsan hindi ko inakala na maglilihim ka sa akin. Kaya magsabi ka ng totoo. Gusto mo ba yung tagalupa? Huwag ka magsinungaling! Minsan ko po siya niligtas. At simula noong araw na yun, eh palagi ko na siyang gustong makita. Wala, patawarin niyo. Ganyan din ang nangyari sa iyong ama. At hindi ako nagkulang sa pagpapaalala sa iyo na nangyari yun sa kanya dahil nagmahal siya ng tagalupa. Alam mong lahat yun, pero sinuway mo pa rin ako. Bakit, Alona? Gusto mo mapahamak? Gusto mo bang matulad sa ama mo? Hindi ako papayag. Hindi ako papayag na magyari yun sa'yo, kaya mula ngayon, hindi ka na aalis ng Serenadia. Ako magbabantay sa kanya. Sisiguraduhin ko na hindi na siya makakalabas sa Serenadia. Lola. Lola, huwag niyo naman gawin sa akin to. Nakulong na ako sa isla nung bata pa ako. At hirap na hirap ako. Lola, patawarin niyo ako. Huwag niyong gawin sa akin to. Hindi na magbabagong desisyon ko, Alona. Ano? Aaway-awayin mo yung anak mo pagkatapos mapapraning ka dahil baka hindi na umuwi. Eh, kanina ko pa kasi tinatawagan, Mama. Hindi ko makontak. Eh, no naman, Kevin, Mama. Ugaling-ugali no ng layasan ako kapag napapagalitan ko. Eh, alam mo naman pala eh. Hindi ba ikaw na rin ang nagsabi? Isa lang ang request ni Kevin. Ang pabayaan mo sila ni Pearl. Gusto lang naman sumaya nung bata eh. He deserves it. Matapos ang lokohin nung walang kwenta niyang girlfriend. Mama, mabigat lang talaga ang loob ko dun sa babaeng yon. Maliban sa sekretary lang siya ng anak ko. Pwes pag-aralan mo, Susana. Kung hindi, mawawala sa'yo ang anak mo. Siya na nga lang ang pamilya natin eh, tapos magkakasira pa kayong dalawa dahil sa isang babae. Palagi ka namin pinapangaralan ng mami mo na masama ang magsinungaling. Pero naisip ko kasi, hindi pa ito ang tamang panahon para sabihin kay Kevin ang totoo. Lalo na, sabi mo ayaw sa'yo nung mami niya. Eh mabuti na lang, hindi mo pa kinukwento yung sikreto mo. Lola, nagigilty lang kasi ako eh. Pakiramdam ko. Ang laki-laking panuloko itong ginagawa ko sa kanya. naintindihan kita, Apo. Pero hintayin natin ang magandang tiyempo, yung tamang tiyempo. Huwag mo siyang biglain. Hayaan mo muna na maayos niya ang problema tungkol sa nanay niya. Ma'am, ito na po yung hinihingi yung files ni Ma'am Pearl. Bilis mo rin, ha? Oh. Salamat, Mama. Sige po. Macy, ano naman may kita mo dyan sa resume niya na ikakasira niya? Eh, puro positive kaya nakalagay dyan. Imposible naman walang nakakakilala sa kanya maliban sa pamilya niya. Babalikan. Sana ngayon nandun pa siya. Rina Alona, hindi ka pwedeng umalis. Binilin ka sa akin na kamahalang Arowana. Nabantayan ka na maigi. Para hindi ka na lumabas sa Serenadia. Susana. Mag-usap nga tayo ng masinsinan. Hi, Jocelyn. Ikaw pala yung dating kaklase ni Pearl na naging close sa kanya. May mga gusto lang sana kaming alamin about Pearl na hindi pa alam ng iba. Kasi magbo-birthday na siya and gusto sana namin siya surprise. Eh, alam mo kung gusto mo sumali, sali ka, greet mo siya. Hindi naman kami ganun ka-close ni Pearl. Ako lang yung lagi niyang kinakausap kasi lagi siyang tinutokso ng mga classmates namin eh. Tinutokso siya? Bakit? Kasi laging hawak ni Pearl yung buhok niya na parang may tinatago siya sa leeg niya na hindi rin namin alam eh. Hmm. Anyway, baka gusto niyong pumasok muna sa loob. Hindi na. Sige na. Magpahinga ka na. Una na rin kami. Ah, sige. Sige. Bye. Thank you. Sana po maniwala kayo. Wala po talaga akong kinalaman doon sa nawawala niyong alahas. Forget about it. Baka nga hindi ka ang gumawa nun. Okay, fine. Maniniwala na ako sa'yo. At gusto ko din malaman mo na tinatanggap na kita bilang girlfriend ng anak ko. Talaga po. Maraming salamat po, Ma'am. But I want you to know that I'm only doing this because of my son. And Pearl, I will really and most certainly raise hell on you. Kapag niloko mo ang anak ko, at nalaman kong may tinatago kang bako. Nagkakaintindihan ba tayo? Opo. Agad? Hindi ka ba ihatid ni Sir Kevin? Meron pa kasi siyang meeting eh. Kasi sabi na lang pagkatapos na uwi na ako. O sige, tingnan mo to. Akala ko naman bibili ka ng pagkain. Mabul-habol pa ako siya. Ingat! Bye-bye! Oo nga no. Hawak-hawak na naman niya yung buhok niya. Kung ano man ang sekreto niya, malalaman din natin ngayon. Pearl, bakit ka ba kasi kagad umalis? Diba ang usapan natin, ihatid kita? Ayaw na kitang istorbohin sa mga meetings mo. Tsaka gusto ko lang din maglakad-lakad. Are you sure? Huwag mo na akong problemahin, Kevin. Bakit ka ba kasi kagad umuwi? Eh, di ba may bago ka ng tinitirhan? Ako? May bago akong tinitirhan? Saan naman? Oo, sa ano? Sa isip ko. Diba doon ka na nakatira? Hindi ka na nga mawala dun eh. I love you. For last natividad. Mahal din kita, Kevin Villanueva. Sana kahit anong mangyari, walang magbabago sa ating dalawa. Sige na. Bumalik ka na sa trabaho mo. Bye-bye. Bye. Ingat ka. Bye. Macy. Akala mo ba hindi ko napapansin na may tinatago ka? Akala mo ba hindi ko malalaman yung tinatago mo? Ano pong ibig niyong sabihin? Akala mo hindi ko napapansin na lagi mong hawak yung bukok mo? Ano ba meron dyan? Wala po. Wala, ha? Tingin nga. Macy! Tama na po! Macy! Hawak ko isa! Ah! Patingin! Wala po! Wala po talaga! Aba! Malapit ng dumiretso ang paglakad mo, Marissa. Hindi magtatagal, makakatakbo ka na. Ako, tiyang, excited nga ako eh. Biruin ninyo, masasamahan ko na si Pearl sa mga lakad niya at masisiguro ko na hindi na siya mapapahamak. Ito naman, nakalakad lang, naging nega na. Bakit mo naman iisipin na mapapahamak ang apo ko? Eh, kasi tiyang, hindi pa rin talaga ako makampante na boyfriend niya na yung Kevin na yun eh. Siyempre, tiyang, gusto ko sumaya si Pearl. Pero baka kasi ito pa yung maging dahilan na may makaalam ng sikreto niya. Dagat? Dahil dyan sa hasang mo! Hindi po. Depekto lang yan ang pinanganak ko. Maniwala po kayo sa I don't believe you! Nakakadiri ka, may hasang ka! Ay, hindi ko kaya! Maayak ka! Manawan niyo po ako! Okay na ba kayo? Maisie? Ano? Okay ka na? Nasaan si Pearl? Alam ko na yung sikreto niya, Annie. Ako ang nagsabi kay Ataba na pangalagaan ka. Hindi dahil lamang nalalapit ng inyong kasal. Hindi para hindi ka na rin pumunta sa lupa. Pero Lola, ayoko palagi nakabantay sa akin si Ataba. Palagi siya nakasunod sa akin. Bakit? Para malaya kang makipagkita sa Tagalupa? Hindi naman po. Susundin ko na po kayo. Hindi na ako aalis sa Serenadia. Kaya sana po ay huwag niyo na utusan si Atabang bantayan pa ako. At gusto ko rin po yung Lola Aruana na nag-aalaga sa akin noon. Ikaw ang nagtulak sa akin, Alona, para higpitan ka. At nararapat lang sa'yo maging masaya. Dahil ang isang katulad mo, yun ang tipo ng tao na hindi iniiwan. Hindi kita makakita. Nasaan ka man ngayon, Alona? Sana masaya ka. Apo, ano ba nangyari? Ba't nagkaganon? Kamar, hindi kayo ni Mami. Lola, hindi ko naman talaga sinasadya kasi gusto ko lang naman sagipin si Ma'am Maisie. Bakit kailangan iligtas ko pa yung bruha na yun? Nalaman niya tuloy ang tungkol sa sekreto mo. Pinagkakatago-tago natin yan. Pagkatapos ngayon, paano Lola, baka marinig kayo ni Mami. Kasi Lola, ipangako niyo sa akin na hindi niyo sasabihin sa kanya. Lalo na kay Lola Rita, kasi alam kong magagalit yun. Lola, ipangako niyo na hindi niyo ipagsasabi sa ating dalawa lang to. Oo naman. Pero, halos mamatay ako sa nervyos. Paano ko ipagkalat ni Macy at tungkol sa sikreto mo? Doon ako natatakot, Aba. Lola, hindi ko po alam. Ang inaalala ko po si Kevin. Dapat kasi sinabi ko sa kanya, bago nalaman to ni Mami si lahat. Lola, ayoko siyang mawala. Ayokong iisipin niya na niloko lang siya. Lola, ayoko siyang magalit sa akin. Ako magsasabi kay Kevin. Ipapaintindi ko sa kanya na ito'y kapansanan mo lang. Lola, wag na po. Ako po ang dapat na magsabi sa kanya nito. Huwag na po kayong umiyak. Sinabi na ba ni Ma'am Macy ang sekreto ko? Pambawi ito sa lahat ng nangyari ng isang araw. Sorry. Na tanggap mo na si Pearl o Kevin. Hindi naman sa tanggap na tanggap. Ayoko lang sumama ang loob ng anak ko sa akin. Hihintayin ko na lang na magkahiwalay silang dalawa. Total, alam ko naman na pagsasawaan din naman ang anak ko yung sekretaryo. Si Pearl? What are you waiting for? Pagkalat na natin yan. Don't you dare tell anyone na may hasang si Pearl. Oh, kala ko ba gusto mo siya masira? Sigurado, mapapatalsik yung freak na yan sa kumpanya ni Kevin. May tamang panahon para dyan. Ang gusto ko, maraming makakarinig. Ang gusto ko, maraming makakakita. Cheers to that. Cheers. Ay, gandang lalaki. kayong magtarong dalawa? May parating! Halika na ulang! Iwan natin yung mahal na Reyna! Unang itago yan. Dahil nakita ko na ang lalaki yan, hindi lang sa larawan. Mahal na Reyna. Kalimutan mo ng lalaki yan. Dahil ikakasal na tayo. Pumayag ako magpakasal sa'yo. Kahit wala akong nararamdaman. Pero Ataba, may nakikita akong mali dito sa sitwasyon. Walang mali. Sa kasal natin. Kung ako sa'yo, mahal na Reyna. Kalimutan mo na yung lalaki yan. Para matutunan mo kung mahalin. Ano sinabi mo? Gusto mong iantala ang kasalan niyo ni Ataba? Lola, sa tingin ko po, hindi pa ako handa. Gusto ko matutunan muna siyang mahalin bago kami magpakasal. Para ano, Alona? Para lalo kang makumaling dun sa Tagalupa? Napaseryoso dyan, eh. Problema ba? Wala po. Anong wala? Ha? Kaya nakapatahimik, eh. Naalala mo yung gusto kong sabihin sa'yo doon sa isla. Nasaan ba si Kevin? May surprise birthday party sa kanya sila Tita Susana. Ito na ang pinakahihintay kong moment para pasabugin ang sikreto ni Pearl. Lola, ligayan ako. Pigilan niyo po si Pearl na pumunta sa party ni Sir Kevin. May masama akong balak si Ma'am Macy sa kanya. Ano? Kevin? Naninibago lang kasi ako kay Lola Arwana. Pakiramdam ko wala na siyang pakialam sa nararamdaman ko. Kung ako sa'yo, sundin mo ang nilalaman ng puso. Kung kinakailangan, nakawin mo ang mahiwagang pursera. Kawin mo, Alona. Ito na po ang regalo ko kay Kevin.